Magluto na ako ng bangus. Magbirito ako ng bangus mga badi. At saka talong. Okay mga badi. I-marinate ko muna ng suka, tuyo, asin, bitsin, and lemon. Para masarap. Po mga badi. Lulutuin ko na pag mainit na tong oil. Mga badi, lagyan natin. Lutang na lutang. Lutang na. Lutang na. Hindi na yan ang sangsa. Yung talong. Unahin natin pagluto yung talong, saka na yung isda. Katapos ng talong. Pinatay natin kapagurin ng badi. Ito po mga babe. Ito na po mga badi. Meron pa dyan. Luto ko pa. Kaunin natin ito mga badi. Mga badi. Then pirito yung mga badi yung isda. Ito. Lagay ko na yung isda mga badi. Ito naman yung isda. Yan na po mga badi. Matalsik yung oil. Basta ganitong luto. Dapat mag-ingat tayo. Alright. Kunin natin mga badi. Ano po? Yan. Lagyan natin ito.
po mga bade, luto na. Kain na tayo mga bade.